Desidido si Legazpi City Mayor Alfredo Garbin Jr. na isulong ang pagkakaroon ng Anti-Dangling Wires Ordinance sa lungsod. Ayon sa alkalde, inatasan niya na ang sangguniang panglungsod na trabahuhin na ang pagbuo ng naturang ordinansa. Layon ng kautusan na tuluyang mawala ang spaghetti wires sa lungsod, lalo na sa downtown Legazpi at iba pang business district. Patuloy yung ating pag-clearing in areas that we can say we cannot finish for just 2 or 3 months. So this is a whole year round activity, and siguro by the end of the year makita natin na sana clear na lahat. Pero sa tulong ng ating mga telcos, pati ng Aleco na kung saan yung nagpapalis ng kanilang mga poses sa mga telcos. Sakop ng binubuong ordinansang ito ang mga public utility providers o telecommunications companies. Sa ilalim ng ordinansa, ang telcos ang siya na mismong maglalagay sa ayos ng kanilang mga kable at ang sino mang hindi sumunod ay pagbabawalan ng makapag-operate. Mga telco operators natin, hingi ko po ang inyong kooperasyon. Meron po tayong responsibilidad, hindi lamang sa ating mga customers, kundi pati na rin sa taong bayan, especially to the city government of Legazpi. Yung ating mga dangling wires, cause of eyesore and sometimes nuisance, please help us remove it. Otherwise, you'll be meted with the necessary penalties. Sa ngayon, puspusan pa rin ang clearing operations ng Legazpi City Engineering Office para tuluyan ng mawala ang spaghetti wires sa lungsod. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.